Presyo po dito ng mga bisugo natin ay 260 ang per kilo at mga surahan po natin ay 120 mga per kilo. 160 per kilo ng mga isdang yellowfin tuna. No, sa halagang 50 pesos. Ganyang kadami at dagsa yung mga latagan ng tumpukan. Kaya 50 pesos po. 50 pesos tumpukan po ng mga isang mga tiyabeta. Galunggong, makakapag-ulam ka na sa halagang 100 pesos. Bossing, good morning. Magkano po ngayon yung alumahan nyo? Okay, 260 na lang Tumalon. Tumalon. Buhay pa. Buhay pa yung galunggong. Ang mga kilo nila ay 230. Good morning. Nakarami na ba? Yan po, no, gulyasan po ay 100 pesos kilo. At yung mga bansa galunggong na malalaki po dito ay presyo 160 per kilo. Latag. Buka na nga sa buka-buka. Ayan. 120 lang po ang mga kilo ng isdang gulyasan. Boss Aris, magkano yung presyo ng lapu-lapu? 240, no? So, yung update natin sa ating account ay 240 na per kilo. Talagang mura yung mga lapu-lapu po dito. 240 na per kilo. Dito sa mga snapper, 200 ang per kilo. So, pwede naman po tayong pumili ng ating mga bibilhin na mga isda, no? So, maganda yung dalagang bukid. O, wala pang 1 kilo yan, oh. Ayun. Kaya Warren, maistorbo lang kita. Magkano yung binluan mo ngayon? 240 sa per kilo. Ito pong ganitong kalalaki, oh. Ayan. Welcome to my vlog. Boss Lando Explorer. Shout out po. Good morning po, Kuya Romy. Shout out sa'yo. At magkano naman yung mga tilapiyang Batangas? 120. Kamusta naman po ang mga daliri? Ayan, tubo na lahat. Hindi na naman diretso to. Hindi na madiretso. Buti hindi kinakalyo. Puro kalyo. Puro kalyo pala, kaya pala. So ito yung latag ni Kuya Romy sa mga tilapiyang Batangas. So kapag subscriber niya may libreng isa, o kaya libre na. Wala nang babayaran. Alright, good morning everyone. Na tayo po ay nandito pong muli sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa panibago pong update, no? So alamin natin yung kanilang mga latag ng mga isda at mga presyuhan na binebenta sa ating mga kababayan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Presyo po dito ng mga bisugo natin ay 260 ang per kilo at mga surahan po natin ay 120 mga per kilo. Magkano salmon mo? 180 na per kilo ng mga salmon na lokal. Masarap sa sinigang yan, sa miso. Sinigang sa miso, napakasarap niyan. Bossing, thank you. Wala ka na ganang latag ngayon eh. Walang gaan. At dito naman po, no, 140 sa per kilo ng mga gulyasan. Ayan, 140 per kilo. 140. Ba't di nakalatag yung ano mo, yellowfin? Siyempre, ano to, mga alimot na eh. 180 ang per kilo. Ito po yan, no? Naka-box pa, no? 180 per kilo ng mga yellowfin tuna. Ayan, yung pang-ihaw. So, dito tayo sa kabila naman side. Sa mga presyohan naman ng mga latag dito ay 160 per kilo ng mga isdang yellowfin tuna. So, ito yung mga mapapamili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At may tumpukan po, 50 pesos po na mga tamban. Shout out sa iyo, Lodi. Shout out din. Tapos mga tumpukan po dito ng mga isdang tawili, sapsap, no, sa halagang 50 pesos. Ganyang kadami at dagsa yung mga latagan ng tumpukan.
At mga chabeta na mabibili rin po rito sa murang halaga. Ayan, 50 pesos po. 50 pesos tumpukan po ng mga isang mga chabeta. Ante, kunin mo na ito, maganda to, bago lang to. Prito, masarap yan, paksiw. Bukas. Sariwang tamban, mag-iyaw kaya prito, paksiw. Sanduli. Dito ay 50 pesos sa mga tumpukan din po, no? 100 pesos. Ito po yung mga sapsap at mga chabeta rin po na tumpukan. 100 pesos. Good morning, Nay. Shout out po. Pakain po. Good morning po. Tapos mga tamban din po sa halagang 50 pesos na mga tumpukan. Tumpukan po dito ng mga galunggong ay 100 pesos. Galunggong, makakapag-ulam ka na sa halagang 100 pesos. Bossing, good morning. Magkano po ngayon yung alumahan nyo? Okay, 260 na lang Tumalon. bossing. Tumalon. Ano, buhay pa. Buhay pa yung galunggong. Ito po isdang matambaka at mga galunggong. 240 sa ano po, alumahan? 260. 260 po sa presyo, no? Ng mga isdang alumahan. Sa galunggong, magkano kilo ngayon? Pares lang po, 260 lang. Ayun. So, yan po yung mga presyohan ng mga isda rito. Oh. Bossing, salamat ha. Thank you. Thank you. At mga tumpukan din po dito sa halagang 50 pesos. Ito po ay mga tamban din po. Maraming tamban, no? 100 pesos tumpok ng mga dalagang bukid. Marami. Saan? Ito. Ay. 14. Dito po ay 50 pesos galunggong babae. Tumpukan po ay 50 pesos. So sa 50 pesos lang, magdala ka lang dito ay okay na, no? So tawilis natin dito ay 100 pesos sa mga perpino. Tapos mga isdang alumahan. Magkano po ang kilo? Ilan? Ito ang tawilis natin, no? 100 pesos lang po yan na per kilo. Alamang. Alamang, pwede sa mga ampalayang ginisa. Tapos yung mga pusit dito na pusit kalawang ay 100 pesos. Iyan po ay nakatumpok sa halagang 100 pesos. Magsama na kayo. Super, lang mo, magsama na kayo. Daming alumahan na nakalatag ngayon sa Malabon Fish Market. Ang mga kilo nila ay 230. Good morning. Nakarami na ba? Magsama na kayo. Sariwang. Yan po, no, gulyasan po ay 100 pesos kilo. At yung mga bansa galunggong na malalaki po dito ay presyo 160 per kilo. 230. Maganda kayo na eh. Report na lang yan. 120. At dito tayo sa iba pang latag. Alamin natin yung presyo dito ng mga gulyasan nila.
Ang yellow pin tuna natin dito ay 160 per kilo. Shout out sa iyo, bossing. So yan po, magaganda mga yellow pin tuna, no? So 160 na mga per kilo. At ang mga magaganda niyang gulyasan, ito po yan, 120 per kilo. Naka-open na ang hasang. Nakikita naman po ninyo ang mga latag. Buka-buka na nga sa buka-buka. Ayan. 120 lang po ang mga kilo ng isdang gulyasan. So maraming mga kababayan natin ang dumayo, no, dito sa Malabon Fish Market at 140 sa mga per kilo ng mga balat ng baka. At ang mga golden pompano ay 300 pesos. Iyan po yung per kilo. Golden pompano. So lipat tayo dito sa kabilang side at alamin naman natin yung mga presyo ng mga isdang bato dito kay Boss Aris at kay Kuya Warren. Dito po ay 290 per kilo ng hipon. Malalaking hipon po, no, sa halagang 290 at mga gulay. Good morning po. Shout out po, good morning. Welcome to my vlog. Shout out po, good morning, good morning. Pa-wash out tayo, shout out po. Pwesto mo pala yan. Ayun. Ayun, shout out po, taga Samar. Shout out po sa mga taga Samar. Nandito po yung pamilya nyo sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po. Yan, yung mga latagan po dito. Ito po yung mga 50 pesos. Ngayon, 50 pesos kada isang balot po ng mga ating sibuyas. Mga kamatis ay 20 pesos. Ayan, yung mga latagan po dito. At mga kangkong sa inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Marami pong salamat. Thank you. So, ayan po yung mga latagan nila. 20 pesos. May pansaw ka na sa iyong mga ulam, no? So, nandito na tayo sa mga latagan ng mga isdang bato sa ating pagbabaybay sa mga presyuhan. So, dito yung mga presyo ng mga alumahan natin. Ang ganda, oh. 230 po sa mga kilo ng mga alumahan. Fresh na alumahan na mga bibili. Ayan po yung mga presyo, no? Tapos mga 100 pesos mga tumpukan. No? So marami sa ating mga mamimili ang mga nag-iikot at mga naghahanap ng mga presyohan na aabot kaya ng bulsa at sulit presyo, no? So nandito tayo sa mga bentahan po ngayon ng mga isdang surahan. So mga isdang bato ang ating ina-update dito po sa kabilang side at ito po yung mga presyo na inyo pong makikita. So ito po yung presyo sa mga isdang surahan ay 120 per kilo. Masarap po yan sa mga lutuing inihaw. Dami, no? Pangsabaw po ng mga isdang bubuli, 160 po ang mga per kilo. Tapos mga lapu-lapu. Yung mga dalagang bukid, ang mga latagang puti at mga labahita. So, nandito tayo sa pwesto ni Boss Aris. Boss Aris, shout out mong muli. Good morning, good morning. Ayun. What? Shout out. Hindi pala wash out, shout out. So, mag-alam na tayo ng mga presyo, no, ng kanilang mga latag. Boss Aris, magkano yung presyo ng lapu-lapu? 240, no? So, yung update natin sa ating account ay 240 na per kilo. Talagang mura yung mga lapu-lapu po dito. 240 na per kilo. Dito sa mga snapper,
200 ang per kilo. So, pwede naman po tayong pumili ng ating mga bibilhin na mga isda, no? So, maganda yung dalagang bukid. O, wala pang 1 kilo yan, oh. Ayun, yung ano nila, no? Masarap yan sa sweet and sour na dalagang bukid. Yan po yung dalagang bukid na babae, lapat, no? Na pwede naman po pumili sa mga kanilang latagan dito. Magkano kilo? Dalagang bukid, dapat. Magkano po kilo niyan? 240 sa per kilo ng dalagang bukid. Eh dito po, Ayan, 200. 200 pesos po, no, na mga per kilo ng isdang labayhita. So pwesto ni Boss Aris, na-update natin yung mga presyo ng kanyang latag na mga isdang bato na mabibili. Boss Aris, thank you. Salamat. Salamat. Tapos, dito kay Kuya Warren, sa pwestuhan ng kanyang latagan, ayan po yung mga latag niya, mga isdang bato rin po. Magkano dalagang bukid mo? 200 ang per kilo. So, yun yung mga presyo ng dalagang bukid naman po dito kay Kuya Warren. So, isdang binluan, ayan. Yan po yung ini-slice. At napakasarap po yan sa lutuin na sinigang. Sigang sa miso. No? Isdang binluan. Lapitan natin at matutukan natin ng ating pagbablog yung mga latag dito ni Kuya Warren ng kanyang mga isda. So, ito po yung mga isda niya. Ito po yung mga salmon na lokal. Ito po yung binluan. Yan yung mga latag dito ni Kuya Warren, no? At mga salmon na lokal. Kuya Warren, maistorbo lang kita. Magkano yung binluan mo ngayon? 240 sa per kilo. Ito pong ganitong kalalaki, oh. Ayan. Kuya Warren, salamat po, ha. Thank you. So, yun yung presyo ng kanyang latag. At update pa tayo dito sa iba pang latag na ating ma-update. At puntahan po natin si Kuya Romy. Shout out sa iyo. Ito po yung mga latag dito, mga bangus. Bossing, update natin yung presyo ng mga ano natin, mga bangus natin. Magkano ang kilo? 240 na ang per kilo. Eh, yung salmon na local, ito pala 160. 180 labayita. Tilapia po. 130 po sa mga tilapiang Batangas, no? Ang presyo po ngayon dito ng mga bangus ay 240. 240? Ha? 240 bangus dagupan, no? Bossing, thank you po. Salamat. Dito tayo sa mga naglalatag po, no? Dito tayo kay Jam Apparel. Shout out. Good morning, good morning. At dito tayo kay Jam Apparel. Shout out, good morning sa mga latag ni Nanay Josie. Yan, mga sili, no? Mga 20 pesos, mga nakabalot, 10 pesos na inyo pong mabibili na pansaktuhan sa inyong mga sahog sa lutuing ulam sa inyong pamamahay. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Boss Lando Explorer, shout out po. Good morning po, Kuya Romy. Shout out sa iyo. At magkano naman yung mga tilapia ng Batangas? 120. Kamusta naman po ang mga daliri? Ayan, tubo na lahat. Hindi na naman diretso to. Hindi na madiretso. Buti hindi kinakalyo. Puro kalyo. Puro kalyo pala, kaya pala. So ito yung latag ni Kuya Romy sa mga tilapiang Batangas. So kapag subscriber niya may libreng isa o kaya libre na. Wala nang babayaran. Aray ko. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Nakita mo na ba yung post natin dalawa? Hindi
ko pa namin. Sabi ko sa'yo, titingnan mo kagad eh, maipopost ko kagad yun. Oh, nakita na yung nanay Josie, oh. Ang pogi natin dalawa. Mm. Eh. So sabi nga eh nag-comment. Shoutout sa inyong dalawa, mabuhay kayo hangga't gusto nyo. Ayan si Kuya Romy, no, na siya yung nagbebenta po dito ng tilapia Batangas at mga bangus, dagupan. Yung pagkain natin, 160 160. ang per kilo. Ito mga 20 pesos, oh. Yan, sariwa-sariwa ang talong. Mag-iho ka ng bangus, mag-iho ka ng tilapia, iho mo rin tong mga talong, tapos kumain ka na ng kumain. Yan, hanggang gusto mo. Ayan, so yun po yung mga presyon na latag ni Kuya Romy, no? Ng kanyang mga tilapia at bangus dagupan. Yung anak niyo po, Kuya Romy, umuwi na? Umuwi na. Nainit na masyado, tanghali na kasi. Oo nga, tanghali ka na rin. Tanghali. Inumaga ako kasi, kaya ngayon na ako nakapunta. Yan po ba sapat? Tamang timbang po ba yung binibenta nyo po? Opo, bawal po yan. Ayun. Tamang timbang po sa mga latag ni Kuya Romy rito ng mga tilapiyang Batangas. Kasi kapag ganyan kasi hindi kayo tama magbigay ng nireklamo kahit babalik sa inyo yung mga bit pinamili. Yun. Siyempre nakakahiya yun dahil mga customer nyo tapos kulang pala sa timbang yung ano nyo. Dapat maging parehas tayo sa kapwa natin mga mamimili. Ay, shout out. So shout out. So dito po yung mga presyo po dito ng mga alumahan natin ganda. 150. 150 po na mga kilo ng alumahan. Magprito ka lang. So kanina 180, binaba na po sa halagang 150 at 100 pesos sa mga gulyasan natin. So, Nay, salamat po, Kuya Romy. Shout out po at maraming salamat po. God bless po. Ingat po kayo lagi dito. Shout out po. Good morning. So, anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin. Shout out sa inyong lahat. Tayo po ay nakapag-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, ingat-ingat po lagi tayo sa ating pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.